ikaw, uh, alam mo, the last thing that a commander should do is ilaglag na yung mga tao niya na inosente. Ha? You are not a commander pag gano'n ang ugali mo. For the sake na makamandamay ka lang ng tao, ilaglag mo yung mga tao mo. Sana uh, maawa rin naman itong mga patrolman. Mga patrolman ito, mga bago lang ito serbisyo tapos ilaglag mo sa hindi katotohanan. Magsabi ka rin naman sana totoo. Kasama mo ba sa pag-aristo mo kay Juan? Kay Mayo? Hindi. Pag sinabi kong kasama, undaak na paghuli kay Mayo. Andoon ba sila? Paghuli ni Mayo. Paghuli kay Mayo. Nandoon sila? No, your honor. Oh, yun naman pala eh. Tapos kahapon, insist, ay, yung last year, insisting ka na kasama mo sila. Maawa ka rin naman itong mga tao mo. Nilalaglag mo na... Sabi mo, kasama mo. Kasi ngayon, ang totoo pala, hindi kasama. So, sino kasama mo doon pag huli kay Mayo? Joint operation po ng IFLD. Kaya nga, sino kasama mo sa IFLD? IFLD. Yung team po ng IFLD, Your Honor. No? Oh, so yun ang totoo. May damay itong mga tao mo na ibang instructions pa lang ginawa mo. Ang totoo pala, hindi sila doon nakahabol sa pinapasundan mo sa sakyan ni Mayo dahil hindi sila makapasok sa, sa Skyway kasi nakamotor lang sila. So nawala sila ngayon sa kakatil kay Mayo. Ikaw na nakakutsi ka, ikaw na kasunod doon. Kayo sa sa IPLD. Kaya ninyo nahabol yung uh, si Mayo. Itong itong mga ito, nakamotor lang ito, hindi makapasok sa Skyway. Tapos nga idamay mo nakasama mo pa. kasama mo. Hindi ka man naawa sa mga tao mo. So kasama mo taga IPLD. Doon paghuli kay Mayo. Yes, Sir Honor. Oh. So, yun na. Tapos na. Hindi na sa atay nag-hearing ngayon kung nagsabi ka na ng totoo last time. Dami mo pang uh, dinadamay. Ibanez. Aside sa iyo, sino pang mayroong hawak, sino pang ibang handler ng Yikensi? Alias Mike C. Your Honor, ako po yung kakilala niya ko sa inyo. Ikaw lang? Wala nang ibang handler ito? Ang handler niya sa copra, ni Your Honor ay si Jimenez, Your Honor. Sino? Jimenez, Your Honor. Sino? Jimenez. Jimenez? Yes, Your Honor. Saan na si Jimenez ngayon? Uh, Nag-resign po siya, Your Honor. Ha? Nag-resign po siya, Your Honor. Saan na saan siya ngayon? Hindi ko na po alam, Your Honor. Uh, resign na po siya sa PNP, Your Honor. Nag-resign siya right after ditong discovery ng Cebu? Nung December, Your Honor. Kaya nga, after, nang, kailan ba ito nangyari? October, Your Honor. October. Nung uminit ng issue, pagka-December, nag-resign siya. Di ko alam yung personal reason niya, Your honor. So, aside from you, itong si Jimenez lang, ang may hawak kay Mike C. Your Honor, yes, Your Honor. So, meaning, Ganito. Itong si Mike si may nilapitan na tao. At nagsabi na mag-cooperate siya sa komite na ito. Dahil lumalabas daw na siya na ang number one na siya booking ng uh, Pilipinas. At gusto daw niya sabihin na hindi siya ang number one. Mayroon pa daw mas malaki. So gusto niya mag-cooperate dito sa komite. Ngayon, sabi, mag-cooperate na siya. Kung sinabi ko, doon sa kanyang uh, kanyang uh, pinakausapan na tao na okay, parap ko siya sa komite, basta magsabi siya sa totoo. Papuntahin mo dito. Papuntahin mo sa Manila. Next na sabi ng, uh, ng tao na kinausap niya, Sir, ayaw na daw mag-cooperate ni Mike C kasi tinawagan daw siya ng handler niya na huwag magsalita. He was prevailed upon by the handler. Meaning, ikaw ang tumawag kay Mike C na huwag na pumunta dito sa komite para mag-testify? Negative Honor. Hindi po ako nakakahawak ng cellphone. Nasa, ako. Nandito po ako sa Senator. Your e sinong tumawag sa kanya? Wala po akong personal knowledge, sir. oh PNP at uh, PDA, sir. Itong si Mike, si... Dalawa lang uh, location ito. Kung hindi sa Cavite, sa Occidental Mindoro. Ngayon, nandoon ito sa Occidental Mindoro. Hindi ito lumalayo sa Sablayan Prison and Penal Farm ng Biokor. Dahil ito ang parang budigiro ng mga malalaking drug lord na nasa loob ng Sablayan. Kaya ito palagi nakastambay sa uh, Occidental Mindoro dahil doon sa Sablayan. Merong merong uh, merong pang drug lord, mga drug lord doon nga nakakulong na hindi namatay sa COVID. Kaya 'yon ang uh, si Mike Singh ngayon ang pinakabudigiro nito, mga drug lord na ito. Dalawa lang pinupuntahan dito. Occidental, Mindoro at Cavite. Palipat-lipat lang yan. Pag, can, please conduct manhunt operations. Dahil uh, kung hindi nyo makuha ito, uh, marami pang mangyayari dito, ng shipment ng Cebu. Dahil ito ang... Uh, ginagamit talaga nila. At alam kong hindi lang ito si Ibanez sa may hawak nito. Marami pa itong player ito, sir. Eh. Player. Baka, baka isa pa ito sa mga nag-offer dyan ng like 30% na cut. Player ito. Itong Mike na ito. Player. Maraming may hawak nito. Di ba? General Corda? Yes, sir. We'll, we'll do that, sir. Hanapin nyo ito. Kaya kayo, Mike si. Alam ko nagbumonitor ka ngayon dito sa hearing na ito. Your world is getting smaller. Kaya akala mo, yung nag-advise sa'yo ngayon, na handler mo, na huwag ka magsalita, tapo mo yung cellphone mo, hindi ka na makontak ngayon, nagmonitor monitor ka ngayon sa TV, sige, maniwala ka dyan sa handler mo, at yan din ang papatay sa'yo. Ililigpit ka rin yan ng handler mo na yan para malinis siya at hindi aabot ng sunog sa kanya. Kaya, Mike si mabuti pa. Mag-surface ka na at pumunta ka dito sa committee namin at uh, paprotektahan ka namin dito kung magsabi ka ng totoo. We can offer you your uh, security kahit drug lord ka. Basta ilaglag mo lang lahat ng sindikato sa loob ng PNP at PDA. At kung sino yung mga tao na yan na kasabwat mo. Marami ito. Alam ko, marami ito. Kaya huwag ka maniwala dyan. Nagmonitor ka ngayon, Mike C. ka ngayon dito sa hearing. Kasi gusto mo magtistify pero you were prevailed upon by your handler na huwag magsalita. Kaya tinapo yung cellphone mo, kinat off mo yung, yung communication mo doon sa taong inutosan mo magparating sa akin. Yan ding handler na yan ang papatay sa'yo. Sigurado ako. Maiksi kaya sir. Concentrate kayo dyan. Nandyan lang yan. Around sa Bayan, sa Sub Occidental Mindoro. Mr. Chair, did we, did we invite him? Hindi natin invite, pero meron siyang pinakuntak na tao sa akin na gusto niya magsalita. Pero nung sinabi ko na, okay, ipasalitain namin siya sa committee and we will provide him uh, protection. Kinausap daw siya ng kanyang handler na huwag na magsalita. So, yun. Wala na. Hindi na makontak ngayon. Ang cellphone, uh, hindi, cannot, be, cannot be reached na yung cellphone. Maybe if he will still conduct another hearing, maybe we can invite him. And if he does not attend, maybe we can issue a subpoena Yes, the, the invitation is open. Uh, wala kasi. Uh, in, into hiding ito siya ngayon. Uh, in hiding ito. Walang... Uh, general location lang ang alam natin nasa Occidental Mindoro or uh, Cavite. Palipat-lipat lang siya dito sa lugar nito ito pero uh, you cannot uh, send the invitation to, walang klarong address itong tao na ito. Alam mo na yung sindikato paraging underworld sa underground palagi. So, yun lang uh, kung naka-inig ngayon, Mike, say that I can open the hearing kahit na mag-adjourn kami today I can reopen the committee hearing kung mag-surface ka at sabihin mo sa komite dito kung sino yung mga kasabwat mo sa sindikato na membro ng PNP at membro ng PDA at even sinong membro ng gobyerno na kasabwat mo para pakinggan ka namin. This uh, invitation is open para sa'yo anytime. Alam ko, nagmonitor yan. Maro yan. Sindikato yan eh. Nagmonitor yan. Pero I am telling you, your world is getting smaller. Hindi ka natatagal dito. Kung hindi ka mag-surrender, hindi ka natatagal. Papatayin ka rin ng handler mo na yan. Kung sino yung handler mo. They will silence you para hindi na sila ma-implicate. O oh, Mike say, good luck sa sa'yo ha. I know you're monitoring right now. Good luck. Mr. Chair. Yes, nasa uh, ito, okay. uh, General Iban. General ba ito? General Iban. Colonel? Colonel Iban, Yes. Si, sino si, you, the, si Jimenez? At nandito ba siya ngayon? Wala na po akong contact, Your Honor. Si, siya yung nawawalang pulis. Allegedly sa bahay niya na transfer yung mga for drugs. Tama ba yan? Wala po akong idea, Your Honor. Did the committee invite uh, Roman Jimenez, dating police? Yes, uh, Your Honor. Uh, we invited him but he cannot be contacted. Uh, no, can no longer found in uh, his uh, last known address and uh, his cell phone number cannot be contacted. And uh, lahat ng police na kakilala niya, uh, wala na rin daw. Hindi na siya makita. Active so, service ito, think, siya? Active nah, service? Just recently retired. Halatang guilty talaga ito. Halatang uh, So, guilty hindi, ito. hindi pa siya uh, retireable, nag-retire na kagad. Hindi retireable, pero nung nabulabog itong Shabu na ito, siguradong kasabwat ito ni Mayo kasi kasama ito sa ni-request ni Ibanez eh. Si and Mayo. Kasama ito sa ni-request As ni ta Ibanez na isama tao ni, ni Ibanez to. Tao, tao ni Ibanez. So, you are not of the hook, Mr. Ibanez. Mga tao mo ito, mga main players. I... I don't believe that uh, you don't have uh, a role in this uh, Shabu haha. Kernel Ibanez, paano mo nakilala si Jimenez? At, uh, during the time, Your Honor, na na-assign ako ng Manila, Your Honor. Mm. Ano, nasa naka-assign itong si Jimenez? Kasama ko sa Manila, Your Honor. Sa? Manila, Your Honor. Trusted mo to? Nakasama ko, Your Honor. At, Trusted mo nga? Matagal ko nakasama, Your Honor. Basit. So pinagkakatiwalaan mo? Kung di mo alam ibig sabihin na trusted, pinagkakatiwalaan mo? Uh, yes, Your Honor. Ganun din si Mayo, pinagkakatiwalaan mo? Yes, Your Honor. O bakit hindi na siya malocate? Imposible hindi mo alam yung kanyang whereabouts? Hindi ko alam, Your Honor, pa ngayon kasi nandito rin ako sa... Ano, ano? Nandito pa ako, Your Honor. Hindi ko na po nakokontakt sa... Your Honor. Imposibleng wala ka alam kunasan nasan yung si Jimenez Last yan. na alam ko, Your Honor, is nasa bahay lang niya. Eh, hindi na nga ma-locate eh. Ngayon, Your Honor, di ko po alam. Kasi nandito po ako sa Senator, Your Honor. So, gano'n na kayo, gano'n mo na katagal kakilala ito si Jimenez? Uh, during assignment assignment ko sa Manila, Your Honor, 2000, four to nine euro no. Sa so kaya nakasayin dito sa Manila. Uh, last assignment namin is, is Station 2, Your Honor. Sa? Station 2, Your Honor. Station 2? Yes, Your Honor. Sa Manila? Yes, Your Honor. Sa City of Manila? Yes, Your Honor. Magkasabay kayo? Ano pumasok? Ay, hindi po, Your Honor. Uh, PNCO po si Sergeant Jimenez. Ano, no? PNCO po siya. PNCO. Yes po yun. So paano kayo nagkakilala? Uh, Na-assign po siya under me, Your Ah, uh, okay. Eh, si Mayo naman? Magkasama po sila, Your Honor. Magkasama sila? Yes po. So partners in crime? Mayo. Sergeant Mayo. Kilala mo si Roman Jimenez. Yes, Your Honor. Kano kayo katagal uh, magkakilala ni Jimenez? Mula 2002, Your Honor. Para kayo nagkakilala? Uh, nagkasama kami sa Manila, Your Honor. Magkasama kayo sa Manila? Yes, Your Honor. Sa Manila Police District. Manila? Police District, Your Honor. Para kay Police Maynila nung araw 2004. Naging close kayo. Yes, sir, Honor. Ano mga operations sa mga pinagdaanan ninyo? Uh, marami, Your Honor. Like what? Sa uh, PCP, sa station. Hmm. Ano yung mga accomplishments ninyong dalawa? Para kayo pagkatiwalaan ni Colonel Ibanez. Dahil masyado ang tiwala sa inyo ni Colonel Ibañez. So, ibig sabihin, marami kayo mga na-achieve, marami kayo mga accomplishments. Okay, name of you. Marami naman yung honor na no? Ha? Pakilakasan yung boses, ano? Marami yung honor, achievement. Malaki ang? Marami, sir. Marami? marami okay, name of you. Ano-ano yung mga accomplishments na... Achievements? Mga Pang, uh, panghuli sa mga hold up Your Honor, mga sa RA-9165. Panghuli ng mga hold-up-er? Mga ganun, Your Honor. Ha? Yes, Your Honor. Ano pa? Sa droga? Yes, Your Honor. Uh, hmm? May mga accomplishment kami sa 9165, Your Honor. Sino-sino yung mga nahuli nyo sa droga? Hindi ko na maalala yung mga pangalan, Your Honor. Uh, marami. Pero matagal na mga yan. Ilang beses kayo nang sa uh, involved sa droga? Hindi ko mabilang, Your Honor, kung uh, mga ilan na yung nahuli namin. Masampung beses? Limang beses? Isang beses? Kasi masyado kayong pinagkakatiwala ni Colonel Ibanyes So, I presume na marami kayong accomplishments para pagkatiwala kay ni Ibanyes Tama ba? Yes, Your Honor. Hmm. O hindi mo na maalala. Matagal na kasi you know, yun, yun uh, Your Honor ah uh, napunta ako na Mindanao kaya hindi ko na rin maalala mayon. Okay, doon sa mga na-arresto ninyo na nanghuli kayo ng droga, ano na nangyari? na ba? Nakulong ba? O napalaya? May mga na-convict, Your Honor. May mga lumaya. May mga na -convict. Ano pa? May mga nakalaya? Yes, Your Honor. Bakit nakalaya? Dahil hindi na interesado ipursu yung kaso. Tama ba? Uh, no, Your Honor. Uh, failure to prove the guilt of the accused. Ha? Huh? Failure to prove the guilt of the accused, Your Honor. Ano daw? Ano daw? Ano, ano? Sa pakiulit? Failure to prove the guilt of the accused. Mga Failure to prove the guilt of the accused. Okay. Ibanez, uh, Colonel Ibanez, are you aware? Aware ka ba na itong si Mayo at saka yung Jimenez ay uh, nasa drug list? Yes, Your Honor. No. Bakit mo pa ba pinagkatiwalaan? It was during the time of uh, Sen Senator Bato when he was the Chief PNP. Na they were included in the drug list. Siyempre, kung ako, hepe, at na yung mga bata ko ay na-involve sa drug list, hindi ko na kukunin. Bakit mo pa kinuha? Bakit, bakit nyo pa sila pinagkatiwalaan? Your Honor, the, during that time kasi, Your Honor, ah, uh, kilala ko sila na maayos sila na polis. At nagkataon lang na merong maraming nainggit at sinama sila sa listahan, Your Honor. Ibig sabihin, hindi accurate yung listahan during the time of Senator Botoy when, when not, he was Chief PNP? Uh, lahat naman po kasi, Your Honor, eh, hindi perfect yung... Pero hindi ko... O, ngayon, nagiging totoo na yung drug list dahil involved nito sa itong dalawang bata mo sa drugs. O, oh, na naging accurate yung listahan ni Senator Boto when he was chief PNP. That is accurate. Because both of your men are involved in drugs. And both of your men, during the time of Senator Boto when he was chief PNP, were in the drug list. Na, na, kasama sa drug list. Eh bakit mo pa pinagkatiwalaan? Bakit mo pa ni-recruit? during the time your honor wala naman pong kasing ganun. Walang wala po silang activities your honor na Wala silang Pagkaalam ko your honor wala silang illegal activities your honor. Pero wala silang illegal activities but you knew that they were already included in, in the drug list during the, the Duterte administration. Tama ba? Alam mo na alam mo ba na kasama na sila sa drug list? Ha? Alam mo? Yes, Your Honor. O bakit mo pa kinuha? Uh, kailangan ko po kasi sila, Your Honor. Kasi, sila lang ba dalawa pinagkakatawala mo? Wala ka nang pinagkakatawala ng ibang pulis? Na hindi kasangkot sa drugs? during the Ang dami-daming ang dami-daming pulis diyan na matitino na hindi sangkot sa droga. Itong dalawa nakasangkot sa droga, pinagkakatiwalaan mo pa. Eh baka ikaw kasangkot ka rin sa droga. Ang dami-dami mga tauhan diyan na matitino. Ang pinili mo pa, dalawang pulis na kasangkot o kasama sa drug list. That shows how incompetent you are. Eh, siguro ka kasangkot ka rin. Okay, Mayo, ba't ka tinapot sa Basilan? Lamitan, Basilan, Your Honor. Bakit ka na tinapon? ah' uh, Your Honor, isa kasi ako nga uh, trabador, kaya ha? Yun, uh, yun, ang malamang na dahilan kaya ako natapon, Your Honor. Ano, ano ang dahilan? Dahil kasama ko sa drug list, kaya tinapon ko sa basilan. No, Your Honor, uh, isa akong trabador. Kung maalala nyo, Mr. Chair, na ano, unang uh, buwan ng uh, pagiging chief PMP nyo, eh, nagkaroon ng na, uh, parang uh, paligsa accomplishment. Isa po ako doon sa mga nagtatrabaho, Your Honor. Kaya yung station namin noon naging number one sa Metro Manila. yon ang alam kong dahilan, Your Honor, kaya nasama ako dyan. Ano so, naging uh, trabaho mo sa Basilan? I itatapon ka ba sa Basilan kung magaling ka na pulis? Matino ka? Ano ako, gago? itatapon ka dahil uh, magaling ka mag-accomplish? <laughs> Wala akong nakita. Ng... Kailan ka pa tinapon? Paano ni General Bato? Uh, Oo, oh, Chief no, PNP? Yes, Your Honor. Oh, but uh, sagot yung may tanong ni Senator Bato. Kung magaling ka polis, ba't ka it, ba't ka itatapon ni, Sir, uh, ni General Bato, then General Bato, sa Basilan? Malamang may nagbigay ng pangalan ko, Your Honor, na mga nasagasaan. Oh, so magaling yung nagbigay ng pangalan, ano? Confirm. Ngayon, isang tuniladang siya po ang nakuha sa iyo. Magaling. Confirm yung uh, nagbigay ng impormasyon. Ano? Mr. Chair. Yes, yes, good Uh, alas 12, mag-alas 12, medya na. or what are we going to do with these policemen who were cited uh, in contempt. Yes, uh, but, but if, uh, before we before you you move for the recall of the contempt of this uh, itong lima. I uh, just like to talk to the Chipinpe. Uh, ang problema nitong lima is that wala na daw silang baril disarmanin niyo. That's normal. Administrative procedure natin yan. If you are facing investigation, you have to, you have to be disarmed, di ba? Uh, kung wala silang armas, siguruhin mo rin na hindi ito mamamatay. Dahil ang natakutan nila, itong grupo ni Mayo, hindi pa talaga nabunggo ang pinakaulo nitong grupo ni Mayo. At sigurado pinag-iinitan nito sila. Ngayon wala silang armas you secure them then kawawa naman ito kung mamatay lang ito nang uh, walang kalaban-laban ha i-secure mo sila kung po, kung tanggalin mo yung kanilang sus uh, whatever ano bang administrative uh, status nila ngayon suspendido ba sila or what kung tatanggalin nyo yan please erase uh, mo yung baril nila para makalaban mela sila kung may mag sa buhay nila eh kung kung hindi nyo ma-issue ng baril, i-secure nyo sa karami. Para hindi ma itong mga bata na ito. And another one, huwag na kayo maglagay ng piuan sa pidig. Dapat uh, mag-spotting kayo properly sa labas ng mga at least PO2 man lang. Kasi kawawa ito, mga ino pa itong serbisyo. Pagpasok na serbisyo, napaka-rooming mundo kagad ang ginagalawan nila. So, yung utak nito madaling mawala sa ideal na police profession. Yung professionalism lang mawala. Magdadive ka agad doon sa sindikato. Kasi yan ang ginagalawan nila eh. Uh, sa ating sa ating parlance, police parlance. You do what the if you are in room, do what the Romans do. Ganun nangyari dito. Kaya kailangan i-expose mo muna sila sa sa Manila expose mo nila sa dabaw bago mo sila ilagay sa room. Di ba? Para, sa ating mga kapulisan. Yes, sir. Uh, before I'll answer that uh, question, sir, may I go back to the uh, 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 to the uh, uh, request of our uh, Honorable Chairperson, sir, that uh, with regards to the security of uh, These uh, concerned police officers uh, will be making the necessary uh, security arrangements sir, uh, so that we uh, uh, protect. And uh, going back to the uh, question, sir, uh, part of our focus agenda is the integrity uh, uh, enhancement and the uh, Uh, aggressive and honest law enforcement operation. So, nakapila po dyan, sir, yung mga trainings na gagawin namin to make sure that uh, matulungan din yung ating kapulisan when it comes to uh, the uh, conduct of uh, investigation in coordination also with the other uh, department, kagaya ng DOJ. Uh, so, kasama po yung trainings yan, sir, but at the same time, uh, we want really to enhance yung uh, mga disciplinary machinery na existing na talagang uh, ma-emphasize yung responsibility ng bawat isa, bawat to make sure that uh, ano man level na meron sila at silang may uh, yung i-emphasize natin sir yung command responsibility. na Talagang dapat alam ng ba bawat commander kung ano ang ginagawa ng kanilang uh, personnel. And aside from that sir, uh, meron tayong IMG na which was created and uh, I do believe, sir, uh, may tiwala pa rin tayo dyan sa ginagawa ng ating IMEC and uh, there are some accomplishments being reported to me and tuloy-tuloy uh, po yun, tuloy-tuloy po ang uh, pag-operate nila against uh, our personnel who are uh, uh, medyo naibang landas. In line with that, sir, meron din yung active coordination with the uh, NAPOLCOM, sir. Uh, I'm happy to say that... Uh, Uh, yung uh, aming uh, coordination and cooperation at saka sa mga investigation na ginagawa ay talagang uh, we want it uh, magiging uh, full proof yung mga case na ifa file natin para kahit paano is uh, yung uh, uh, talagang uh, conviction nila lalo na both the administrative and the criminal ay talagang matayin natin sir. So those are the things sir and... Uh, What I'm encouraging also in all my visits and in my, uh, uh, talagang yung community engagement activities, I'm appealing also to the people, na talagang feel free na magsumbong, lahat, and uh, wag uh, If there are policemen who are involved, uh, I'm appealing to them na isumbong and uh, they should not be afraid. Uh, we will protect their identity kung takot na lumutang. to make sure that all the things na ginagawa ng ating kapulisan na medyo uh, left unchecked ay makarating sa amin and uh, uh, through our uh, different units, yung CIDG, IG, and IMEG, we can conduct follow-up operations on this. sir. Uh. Thank you, sir. Yung, alam mo yung, yung sabi mo, yung, yung uh, confidence ng tao na magsumbong sa police, kahit na alam nila na police yung kanilang isusumbong, encourage sila magsumbong pa rin sa police dahil uh, pag nakita nila na maraming may mga accomplishment yung IMIG ninyo. Yan yun. Kasi yung IMIG noon, during my time, it was not IMIG. It's, I, I, I was the one who established that CITF, Counter Intelligence Task Force. Walang ginawa yan. Isang kumpanya ng SAP at taga IG, mga uh, intel operatives ng IG. Sige lang, monitor yan sa mga police iskalawag. Sige huli, sige huli. So, ang daming uh, walk-in complaints, ang daming pun-in uh, complaints na pa-aksyonan. So nakita na, na nahuhuli yung kanilang ina inireklamo, ina talagang magkakadevelop ng convenience yung publiko. So lagyan mo lang matibay na commander yung aimig mo na walang kinatakutan, bangga ng bangga kahit sinong babanggain dyan para, para matatakot yung mga skalawag police natin na gumawa ng kalukuhan. Yun ang uh, dapat natin gawin. Yes, sir. Thank you. So, security nito ha, itong mga tao mo, ah, klaruhin mo ito dahil, alam mo, the worst thing to happen to a policeman kung ang kinatakutan niya kapwa na niya polis, kahirap nun. Diba? Dapat takot ka sa kalaban. Takot ka sa sindikato or uh, sino yung mga big time na criminal, na drug lord yan. Kung takot ka sa kasamaan mo, itong mga ito, takot sila sa grupo ni Mayo. At alam natin yung grupo ni Mayo, may mga mga pulis yan. Ha? Kaya, napakahirap ang sitwasyon nito. Takot rin sila sa AFLD. Dahil ang AFLD daw, maraming pera. Maraming pera yung AFLD. Itong grupo ni Ribusura, Katarata. Totoo ba, maraming pera? Mabigat yung Mabigat yung malita. Ha? ang eh, hirap nun. Nagkatatakutan na sa kanyang kapwa, pulis. Dapat matanggal yan. Matanggal yung uh, ganong feeling ng isang uh, pulis. So, Senator Jingoy, you want to, cite, uh, you want to uh, move for the lifting of the content of these five... Uh, uh, Mr. Chair, yeah. wala pa tayo na-achieve. Hindi na natin alam kung sino yung source. Ay nila magsabi ng kung sino yung source. As far as their concern, itong lima naman is uh, hindi talaga lang alam ang source dahil IAPL di ang source nito. What, uh, yeah, those uh, concert sila na busura sa si Katarata, hindi nyo ba masabi sabi amin kung sino yung source? Sila ba da, dapat tatanungin? tanungin? Yeah, uh, Katarata, ribusura. Kundi, si Kulong natin. O, oh, ipo, e out five, in five. Uh, ganon ang gawin oh, sige. natin. Sige, palit ulo. Kung palit ulo kayo. Na. Mr. Chairman, I do agree with you, no? Itong mga PO1, talagang kawawa to Mga sundalo lang to eh. Sumusunod lang sa mga ano nila eh. Kawawa. Ito yung mga dilis lang eh. Nasaan yung pating? Yun yung dapat na kukulong, eh. Yes, Your Honor, Sen. Rebel, Abong uh, Rebellion, I, I, I am also inclined to, you know, uh, request the Kumilik, ako, ah, Kumilik, na uh, Napolcom, and uh, is of PNP. So please look into the situation of these uh, people, ito mga bata pa, na mga po 1 uh, mga patrolman, mga tininti na nagamit ba. Kawawa rin, masira ang buhay nito mga tao na ito dahil sa mga wrongful orders na sinusunod lang nila dahil mga boss nila nag-utos. Tingnan rin ninyo, ha? Tingnan ninyo, uh, hindi naman porke uh, andyan na sila, masasamang tao na yan sila. Uh, some of them are victims of circumstances na sumunod lang sa order ng mga mga marok na opisyal nila sa taas. Kaya, tingnan rin natin. Mr. So, chairman? Yes, uh, yes, I have a but, question kay Chief uh, PNP uh, Corda. Na na lifestyle uh, check na po ba si Banyes, si Gonzales, yung mga involved dito? Meron na po ba tayong resulta ng life, lifestyle check? Uh, it was done uh, Your Honor and uh, it was part of our uh, uh, vetting uh, procedure kasi continuous po yung vetting and all the members of uh, the Uh, group. Uh, so tuloy, tuloy. So wala pa tayong resulta niyan? Ah... Yung... Uh, meron naman sir meron naman pero meron na yes sir and the uh, continuous po sir continuous siya okay. yes sir so mr chair i move that uh, uh, we lift the contempt order against the five policemen namely Payeta, kalaug gular bugarin parolino yeah, second I move, the motion there's been hope that uh, the uh motion uh, The the citing in contempt of the five uh, police uh, officers uh, Bayeta, uh, Carolino Calao, Gular and Bugarin be lifted any objection hearing none the motion is approved oh na kay limang pulis ha I yung kay Thank ito si, certain. Si Captain Susongko, hindi pa natin. Nakakulong din to, di ba? Ilift pa natin to, hindi na. May uh, na to. Uh, in, in fairness kay Susongko, inamay naman niya na na dinamay lang niya ito last hearing. Ngayon, inamay naman niya na hindi pala kasama. So, for me, it's okay if you uh, you're going to lift the... Okay, I uh, so move that the, we also uh, lift the contempt order against uh, Captain Susongko. So there's a motion to lift the citing con contempt and that's duly seconded by uh, Senator Bong Revilla. Uh, is there any objection? Nag-object ka, susungko? Ha? Huh? Kala ko mag-object ka kaya oh, hindi ka mag-object? Oh. So there's no objection. Uh, the motion is hereby approved. Okay, Mr. Chair, mabalik tayo dito kay Katarata at kay Rebusura. Siya so, oh, naman natin pag ayon lang magsalita? there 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 contempt uh, or there's a ratchet lifted, uh, Your Honor. They're still uh, under contempt. Oh, so, hanggat hindi na sabihin yung okay. yung source, then uh, we can uh, put them back. Yeah. Wag natin ikulong sa sa custodial eh kapwa pulis din nagbabantay dyan. dito natin ikulong. Okay, uh, I move that we cite uh uh, I did this, uh we transfer transfer custody tra transfer custody to the Senate against the Rebusura and the catarata. So there's a motion to transfer back to the Senate the uh physical custody of uh, uh Katarata and Ribosora uh, back to the Senate uh, premises. Your Honor, excuse yes. me, Your Honor, if I may. Yes. Um, uh, Your Honor, the issue issue we excited by Honorable Senator, Your Honor, was the regarding the informant. So I would like to, uh, no, Your Honor, I would like to stress out, Your Honor, that we don't have the informant with us. Uh, we are only giving the information based on the. Uh, previous uh, conduct of uh, casing and surveillance, your honor at the affidavit, your honor. And we we feed the information to Captain sa Uh, That's the only the information, your honor. And we don't we have nothing to do with the informant. So let us set the record straight, ha? Huh? Uh, the, the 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 motion stays. I have not yet acted on that uh, motion. So with the indulgence of the movant, uh, Senator Jingo Estrada can we entertain some uh, uh, some uh, issues being raised by uh, the ones concerned before okay. I act on your motion all right thank you uh mr uh, uh, Senator estrada sige magsabi ka ng totoo diyan ha yung totoo iho na napapagod na tayo dito last day na ito kung makulong kayo diyan sa baba wala na magbe break kami ang tagal hindi namin maaksyunan yung uh, yung uh, contempla order mo. Sige. Uh, yes, Sabi nila yun totoo. Yung totoo na. Good afternoon. Uh, good morning. Um, we would like to stress I would like to stress out to your honor with regard to, regard to the informal that we don't have not we have nothing to do with the informal, your honor only the information based on the case built up gathered your honor from Cavite your honor we have ano uh, we have the what do you call um, The Your honor casing and surveillance at the and uh, our team leader knows that. And the IFLD also chief knows that your honor. And we only give the information to Captain Songko that indeed this know uh, um Montero Grey happened to to meet with the ones where we ah, uh, Sige, kung hirap ka mag Tagalogin mo. Yeah. Tagalogin mo. ah uh, Your Honor, ah uh, isa po yung Montero Gray na bumangga po doon sa binabantayan namin sa Cavite. Your Honor, may subject din po kami doon. It so happened na tumigil po yung uh, galaw nun, Your Honor, because may nahuli po sa Pampanga na Chinese din. I don't know, Your Honor, kung Chinese o kasama. Basta ang information namin, Your Honor, na tigil daw muna yon, walang galaw kasi may nahulihan. So Your Honor, at that time, itong Montero Gray, Your Honor, uh, bumangga po siya doon sa Manila, particular po sa Quiapo. Yun po yung binigay namin yung information kay Susongko. So yung informant, Your Honor, wala po kaming hawak na informant, only, Your Honor, finid lang namin yung information sa kanila na may Montero Gray na bumangga. At the same time, Your Honor, may, may na naman sila na casing and surveillance at case built up, Your Honor regarding po doon sa Montero. So nag nag ano yun, nag isa yung information nila na strengthen yung information nila based dun sa dinagdag namin na information din. So, wala talaga informant. Yes, Your Honor, wala Kayo po. lang. Information lang po, Your Honor. Information ninyo. Kayo nag-build up ng information. Separate si po yung case build-up namin yun. Sa case build-up din po nila susunod so ko yung na ang katakasin ng Baybas. Mr. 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 Ch Mr. Chairman, I don't believe yeah. na wala tong informant. Ha? Imposible yata na wala silang informant. Talaga, sabihin nyo na yung totoo. Your Honor, ang I feel do your Honor may intel packet po kami. Yung information po na raw, halimbawa Your Honor, information na binaban yung sasakyan na yan involved yan. Binabantayan po namin yan. Tinis po namin yan until such time na makita mo namin mga tao mga, mga niya na possible subject. habang tinatanong namin kayo dito, ilang hearing siya tayo dito eh. Nagtitingin ng kayo eh. Talagang kaduda tuda Hindi ako naniniwala na wala. That's my uh, yeah, sure, no. personal no no but uh... Pero that's really happen your honor yung Cavite po yung binabanglayan pala may subject po kami sa Cavite owner it's so happen na bumangga siya diyan so ni-relief pa namin kay susongko since nasa Manila po sila at nag-case build up na po sila diyan sinabi namin your honor na yung Montero Gray isa po yan na ano possible na nagbibigay din Or may we hear from eh uh, kay Katarata, kung meron siya alam. Katarata. Ayo, okay. Honor. Ganun nga po, tama po yung sinabi ni Robosora na ang, yung binabantayan po namin sa Kabite, bumangga po yung ano, Montero na grey po. Kaya po, yun po yung, ano, yung binigay po namin information sa SOU4. Yun lang po talaga. <coughs> Ikaw naman susungko. Ingat-ingat ka ha, kay pw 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 pwede kang bumalik doon sa baba kung hindi ka mag... Paano, sir, paano, kung... paano nga, nag-coincide yung lakad ninyo, gano'n? Sir, kung makikita nyo, sir, regarding sa informant, kung sa informant po ang pag-uusapan, wala naman pong na-mention sa SOU 4A na uh, kami ang nakipag usap sa informant or wala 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 nga balik yes, balik din wala nga ngayon lang bakit nagka-coincide yung lakad mo at lakad nila Ganoon nga po your honor Kasi yung information galing sa kanila Galing sa kanila Opo tinap kayo Yes Sir Sino tumap sa Ah uh, yung team ng IFLD di po Sino si Rebosora your honor Rebosora so, yun ang totoo galing sa kanila information Yes sir Pero wala sa informant Siguro po, sila, wala po sila. Nasa lang informant. Ang binigay po namin. informasyon. Yes, sir. Kaya kayo naglakad. Yes, sir. Makad. Okay. wala ka, Domingo, na wala sa lang informant? I don't think so, Your Honor. You, you, you don't think so? Yes, Your Honor. Uh, Napakalabo namang mangyari yun na may information, pero walang nagbigay ng... Informant. Walang informant na nagbigay. So hindi ka naniniwala so, sa sinabi ni Rebusura na wala sila informant? Tama? Hindi po yan. Ano po? Hindi pa ako naniniwala yan. Hindi ka naniniwala sa statement ni Rebusura na wala sila informant? Yes, sir. Alright. Uh, Mr. Chairman, kay uh, General Domingo, okay, sa limbawa, up na natin ito. Sino ang nakikita mong dapat kasuhan natin dito? based on your sa uh, information na alam mo. Okay, bilang head ng pedig at that time. So alam mo lahat ang nangyari. Ko ikaw ang tatanungin namin, sino ang dapat kasuhan? Before you answer, ha? I would like to acknowledge the presence of Senator Tolentino. Thank you take you, your honor. You answer. Okay. You may answer, General Domingo. Your Honor, yung involved po sa Philpridge, yung pagnanakaw ng 48 2 kilos na shabu, ay dapat lahat po kakakasuhan niya. In addition to Mayu. Sino-sino yan? Sige, isa-isa mo. Uh, yung pinapakita po ng uh, Napolcom na CCTV footage, nandon po si uh, Sergeant Ribosora, Katarata, at saka yung uh, iba pang members ng team niya. Ah, sino pa? Uh, unfortunately, you know, di ko memorize yung uh, mga pangalan. Based on the uh, IPLD team, high-ranking officials. I think the uh, boss of si, uh, gonzalez. is you know? Gonzales. Gonzales. Who else? Uh, I'm not sure with the uh, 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 Ibanis Ibanis Yes. Or no? Are you sure? Not not so sure. Sir. not so sure. It will depend on the investigation of the. agency tasked to investigate. Okay. Thank you, Sir, Thank you, Mr. Thank you, uh, Bong Rebilia. So, balik tayo. Uh, na PULCOM at uh, PNP. Ayusin nyo yung na. Yung, yung, kasi nakita ko rin ha, na, Napulcom, yung ating video. CCTV natin, Meron kayong I don't know kung how accurate was that. Meron kayong inaaro doon, nilagay niyo yung pangalan kung sino yon. Uh, siguruhin lang natin you tap the expert uh, opinion or si expert uh, expertise na mga pwede talaga hindi tayo magkamali pagturo doon dahil uh, merong nalagay doon na pangalan uh, uh, ito, na ito belonging sa team na ito na hindi naman sila kasama doon sa pagnakaw ng siabo Kasi itong grupo na ito, late na ito dumating, itong uh, 4A, late na ito dumating, tinawagan lang ito ni Susungko around 3 o'clock, before nag-3 o'clock, para pumunta doon sa WPD. Kasi naiwan ito, nakamotor ito sila doon sa, sa may, tawag ito, Rikto. Tapos may pangalan doon na, na sama. Pero kung talagang sila yon wala problema. Pero i-identify yeah, natin properly. Dahil uh, kawawa rin kung uh, wala doon. Tapos may sama doon sa, kung ano, uh, gamitin natin yung expert uh, kung sino pwede mag-toro doon. Okay. Mr. Chair? Yes, uh, Go ahead. Uh, I reiterate my uh, motion that uh, uh, rebosura and Katarata be transferred physically here in the Senate. Because I am not, I together with Senator i am not, are not convinced with the answers uh, given by uh, Rebusura. So I move that uh, again, uh, to transfer physically, uh, Rebusura and Catarata here in the Senate Jail. So there's a motion to transfer the physical custody of. Uh, Katarata and Ribosura, back to the uh, premises of uh, the Senate, particularly uh, the uh, Office of the Sergeant-at-Arms. Your Honor, pwede po magsalita. Your Honor, yung... Magsalita ka? Opo, so, with the permission of the movement, for the last time, tige, pakinggan ka namin. Your Honor, nangyayari naman po talaga yun sa trabaho, kahit po magtanong po tayo kung kanina man po kung sa PIDEA o kung sa ibang agency. Nangyari po talaga yung sinabi po namin. ay yun naman po talaga yung nangyari. Ano? Yun naman po talaga yung nangyari. Na yun sa information tungkol po dun sa, sa binigay namin sa SOU4, dun lang po talaga galing yun sa binabantayan po kasi namin. Yung Montero po kasi, na Gray, yun po talaga yung, ano, yung nangyari nun. tabo na bumangga din po dun sa binabantayan namin. Kaya binigay po namin. Wala kay informant? Katarata? Bali, yung ginagawa po kasi namin, bin binabalikan Did lang po namin yung ano. Regarding po kasi sa informant po, ako po, personally, wala po talaga akong personal na alam sa informant kasi hindi ko naman po talaga nakakaharap yung mga yan. Hindi po ako naging handler kahit kailan mo. Pag may trabaho po, sumasama lang po talaga ako. possibly at anyway uh yeah. again um, uh, have you acted on my motion uh mr chair yeah uh, there's a motion uh any objection and so I, there's uh hearing none the motion is uh, hereby approved and i suggest that the osa uh, guard them strictly uh And to allow only the visitors under the BJMP rules are allowed to visit the, the detainees. Like the immediate family members, the lawyers, priests, and whoever are authorized under the BJMP rules. So, no usaha... No, cell phone please. Usaha, uh, you take physical custody of uh, Ribosura and Catarata. Yeah, you want to, uh, you have the floor, Senator Tolentino. Please, chair. Uh, I think. Yeah. Mamaya na nyo kukunin yan pag uh, adjourn natin. Yes, thank you, sir. Yeah. You're in the tail end of your investigation. Uh, for the information of the the resource persons here, persons here present, this investigation should have been handled by the Blue Ribbon. But I acceded to the request of General Senator De La Rosa that it should be transferred to his committee. And I congratulate you for uh, digging deeply. And I just realized that I might not have that emotional resources to dispense uh, in conducting this hearing, which your honor has plenty. So I will just uh, join in the crafting of the committee report, especially as to the legal aspects. Uh, in, in, in intricacies involved. Nilaman po, Mr. Chair, so I congratulate you for uh, doing a job well. Thank you, uh, Your Honor, Senator Tolentino. Thank you very much. So, sino pang uh, gusto magsalita? NBI? You want to say something? Panganjan nandiyan kisama natin? D.O.J., so. you want to say something, sir? Uh, on the part of uh, the DOJ, Your Honor, you have no statement to uh, make as of the moment. Thank you. Uh, the pulkum, sir. Thank you, Your Honor. Uh, uh, Senator Talentino, uh, afternoon. Po. Your, Your Honor, uh, as we move on to uh, the uh, Mayo case, can we also earnestly request uh, to address some systemic issues in the uh, PNP? There is a uh, resolution, a uh, House uh, Senate bill, uh, submitted by the Honorable Chair, uh, uh, Senate Bill 1905. Can we also request that it can also be taken up? This is the restructuring of PNP, and in that restructuring, we could very well uh, see the systems and uh, and mechanism how these things have been permeated in uh, in all of these years, and this could be addressed uh, in the long term. It will also address. Uh, the budget allocation, the MOE will be provided much uh, uh, boost uh, in order to be able to come up with some some emerging trend in crime situation. For example, in the in the cyberspace, we are encountering uh, uh, so much stress on how these things are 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 impacting on the peace and order. Can we also, uh, on behalf of the Napolcom, on behalf of Secretary uh, Avalos, can we earnestly move that this also be taken up? Uh, yeah. Yes, uh, masahan mo yan, uh, uh, Vice Chairman, from, from our end. We will do that. Thank you. Thank you for reminding us. Constant liaison lang tayo, your office and my office para mapalawap natin yan. Thank you. Uh, General Lasso, Sir? General Kuy, Sir? Okay na? CHPNP? wala na po sir uh, uh, yun lang sir yung wish natin that at, after all this uh, uh, hearing uh, sana po i fervent pray na lalabas pa rin ang ating uh, kapulisan uh, these are all but trials and uh, this will be one way of uh, correcting our sir. thank you po sir yes sir thank you and, and you the, the only one thing that this committee failed to provide uh wish uh answer is the question as to the kung saan talaga nang galing itong 990 or one ton, uh, more than one ton of shabu, saan nang galing. Ang makakasagutan nito ay si Mayo. Uh, si Mayo at saka yung mga cohorts niya. Sila na nakakaalam to Or the other way to to get answers uh, answer for this is uh, through the informant. Kasi yung informant, may alam yon Sigurado ako may alam yon Pero hanggang ngayon, wala abo man. Walang lumalabas na informant dahil nga, uh, pinagpapasapasahan lang tayo dito. Ito mga taga IFLD. So, with that, I hope you can dig deeper from your end, uh, PNP and uh, Napolcom. Yes, sir. Uh, sir, uh, the appropriate char charges will be filed and... Uh uh the truth will be shared. Ah, hindi lang hindi lang yung charges kundi malaman talaga natin yung source ako one one thing na siguro na uh, makuha natin yung yung sagot nito is kung nag natuloy nag-appear dito yung si Mike C baka may may sasabihin siya tungkol dyan sa isang tunilada na yan kung saan galing pero yun lang uh, napigilan siya ng kanya mga handlers So hanggang uh, information lang tayo nito kung saan galing yan uh, uh, kulang kulang pa rin talaga Yes sir magtutulungan po kami ng other agencies sir and uh with regards to Mike C., uh we will follow that up sir Yes uh, thank you thank you ano, Alam ko um pinig lang mismo hindi ka na pupunta pa sa ibang uh, eh, ahinsya. pdig lang mismo alam na nila kung saan galing yan alam na nila yan. So, it is in your part. Pinig is under your command. Lahat ng polis sa buong Pilipinas ay hawak mo. Di ba? So, I hope you can uh, get to the bottom of this. Ha? Kasi, alam ko, maraming alam yan. Imposible, hindi alam ito ng mga tao na ito sa pinig kung saan galing yan. Eh, sa kanila nga nahuli eh. Kay Mayo nga nahuli mismo eh. So, alam nila yan. So, sige lang, just continue. Uh, so with that, uh, okay na. Uh, ako, closing statement ko lang is uh, hindi pa huli ang lahat. Ha? Huh? Hindi pa huli ang lahat. Kung sino mo yung mga involved diyan sa sindikato, hindi pa huli ang lahat para magbagong buhay kayo. Uh, pwede pa kayo magbagong buhay at huwag na kayong magpakaalipin sa pera. Huwag kayong magpakaalipin sa siabo, Yan ang, uh, yan ang uh, advice ko sa inyo. Kaya pa niyong bumangon. Bumangon kayo. Uh, kung kayo may madidismiss ngayon sa serbisyo at uh, you will be facing criminal charges, then it's not yet the end of the world. O hindi pa kayong magbago. Uh, ang buhay naman, hindi lang hanggang sa pamulis. Marami pa, ang babata pa ninyo. Mayroon pang different world waiting for you after uh, makapag-decide kayo na magbago. So, kung sino man ang tatamaan dito sa investigation na ito, sino ang kakasuhan, then uh, I wish you all good luck. No hard feelings. Sabihin natin na uh, walang personalan, trabaho lang. No, sa akin, personalan ito. Hindi lang ito trabaho. Dahil uh, yung trabaho na yan, kung hindi mo po pipersonalin, pe walang mangyayari talaga kapag droga ang kalaban mo. pipersonalan pe Pipersonalin pe mo talagang trabaho nito. Hindi po pwede yung uh, trabaho lang kasi kung trabaho lang, you just go through the motions. Huwag lang ka, so, sa ka lang sa agos ng panahon, kung mainit, sakay. Kapag malamig, yon enjoy. ganun ganon lang. Pero kung isa sa puso mo yan, isa sa puso mo yun, pipersonal mo talaga. Dahil, buhay ng mga mahal mo sa buhay, ang pwedeng sisirain nitong siyabo na ito. Kaya dapat, personal advocacy natin ito, bawat pulis, dapat, personal advocacy niya yung laban sa SIABO. So, yun lang aking ma-advise sa inyo. Uh, it's high time. It's high time to shape up and uh, prove to the whole world that the PNP is not a rotten organization. Ilan lang yung membro ng PNP na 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 bulag sa SIABO, na bulag sa pera. At yun, Sumama sa sindikato. Pero karamihan dito ay matitino pa rin. Do you agree with me? Ha? So, yun lang. No hard feelings to the accused. Ha? Anyway, kung galit kayo sa akin personally, eh, wala akong magawa. I can face you anytime, anywhere. Magsabi lang kayo para makahanda rin ako. Huwag lang nyo ko ambusin. Kung ang naman yung ako, bulletproof naman yung sasakyan ko. Sige lang. Basta trabaho lang talaga ito. Kailangan trabaho na ito. if nobody will work uh, on this problem, kawawa ang Pilipinas. Maawa kayo sa pamilya ninyo, maawa kayo sa bayan ninyo, maawa kayo sa Pilipinas. Lalamunin tayo ng siabo lalamunin at lalamunin tayo dito ng droga. Kaya, I am challenging everyone here, not only the policemen, lahat tayo dito ngayon, dito sa room na ito, labanan natin itong problema sa SIABO. Maraming salamat sa inyong uh, pag-appear dito, kahit na marami ang binalas, maraming sumama ng loob, pero wala tayong magawa. Trabaho natin ito. Harapin natin ang katotohanan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ha? Thank you. Sana wala na tayong ganito ka bigat na investigasyon na ikakandak pa in the near future. Habang ako ang chairman ng uh, Public Order and Dangerous Drugs, sana last na ito. ah, Chief MP. sana wala na. Ha? At tulungan tayo. General Laso sir. Uh, General Koy, sir. NBI. At tulungan tayo dito, DOJ. Sana wala na ganito mangyayari pa with everyone's cooperation. Isipin natin pamilya natin dito ang ang at stake kapag uh, lalala ang problema ng Cebu. So maraming salamat sa inyong lahat. Uh, the this uh, inquiry in aid of legislation is uh, hereby adjourned.